bituin tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purihin, ngalaro niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, nasa Sabado tayo ng 28 na linggo ng pangkaraniwang panahon, sa unang taon ng ating pagdiriwang. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kanina sa loob ng ating Basilica Minor at Pamansang Nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pamamagitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Ang mga intensyon ng mga nakosposting ng mga chapels, groups at communities. Ang mga intensyon na idagdag rin natin ay una ang intensyon para sa isang matagumpay na paglalakbay bilang simbahang sinodal at ang kapayapaan sa mundo lalo tigit na sa Ukraine at sa Israel. Mga kapatid, sinabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa Tagaroma na ang nagpawalang sala ay ang pananalig sapagkat ang batas ay nagbibigay ng sumpa. Sa ating Ebanghelyo ni San Lucas, tinuturuan tayo ng ating Panginoon na kinakailangan na mamuhay na matuwid at mananalig sa Kanya na magsasaksi sapagkat ang hindi magsasaksi sa Kanya ay hindi rin tanggapin ng ating Panginoon. Sa ating pananalig na nagsasaksi kung minsan, nahirapan tayo sa ating pagsabuhay at pagtalima sa kalooban ng Diyos. Kaya dahil sa ating kahinaan, tayo nagkasala. Kaya dumulog tayo sa maing Panginoong, nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo magkapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang iyon awang kanang loob ay manguna at sumubaybay sa aming pamumuhay ngayon at araw-araw upang kami itaguyod sa panindigang gumawa ng kabutihan sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, ipinangako ng Diyos kay Abraham at sa kanyang lahi na mamanahin nila ang sanlibutan, hindi dahil sa pagsunod niya sa kautusan, kundi sa kanyang pananalig sa Diyos at sa gayoy siya'y pinawalang sala. Kaya nga, ang pangako ay nababatay sa pananalig upang ito'y maging isang kaloob sa lahi ni Abraham, hindi lamang sa mga sumusunod sa kautusan, kundi sa lahat ng nananalig sa Diyos. Tulad niya, yamang siya ang ama nating lahat. Ganito ang nasusulat,
Ginawa kitang ama ng maraming bansa. Ang pangakong ito ay may bisa sa harapan ng Diyos na kanyang pinanaligan. Ang Diyos na bumubuhay sa mga patay at lumikha sa lahat ng bagay. Bagamat wala ng pag-asang magkaanak, nanalig pa rin si Abraham na siya'y magiging ama ng maraming bansa ayon sa sinabi sa kanya, kasindami ng bituin ang magiging lahi mo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Ito'y nasaksihan ng mga alipit anak ni Abraham, gayon din ang lahat na anak ni Jacob na kanyang hinirang. Ang Panginoon Diyos ay Panginoon, siya ang ating Diyos, sa kanyang paghatol ay nasasaklaw buong sansinukob. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Ang tipang pangako'y laging nasa isip niya kailanman. Ang mga pangakong kanyang binitiwan sa lahat ng angkan. Ang tipan ng Diyos ay unang ginawa niya kay Abraham at may pangako rin ginawa kay Isaac na lingkod na mahal. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Nagunita ng Diyos ang kanyang ginawang mahalagang tipan. Ang pangako niya sa tapat na lingkod niyang si Abraham. Kaya't ang bayan niya ay kanya inilabas na lugod ng kanyang iyalis, umawit sila ng buong alindog. Nasa isip ng may kapal ang tipan niya kailanman. Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sinasabi ko sa inyo, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao, ay kikilanin din naman ang anak ng tao sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ang sinumang magsalita laban sa anak ng tao ay mapapatawad, ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Kapag kayo'y dinala nila sa sinaguga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga
may kapangyarihan upang litisin. Huwag ninyong isipin kung paano ninyo ipagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin. Sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Jesus Nazareno. Kahit umulan, narito tayo upang ating ipahayag ang ating pananalig at pagmamahal sa Diyos. Tayo ay tinuturuan ng Espiritu Santo kung ano ang dapat gawin bilang nananalig at bilang nanampalataya. Sa ating unang pagbasa, sa sulat ni San Pablo sa taga-Roma, Kapitulo 4, Versikulo 13 at Versikulo 16 hanggang 18, sinasabi ni San Pablo na gaya ni Abraham na siya ay napagwalang sala at binigyan ng katuparan na siya ay maging ama ng lahat sa pamagitan ng pagsabuhay ng pananalig. Dahil ayon pa sa Salmo 104 na sa isip lagi ng may kapal ang kanyang tipan ni Abraham at ang mga sumusunod na mga saling lahi ng mga Israelita na siyang binibigyan ng pag-asa ng Diyos na mapasa kanila ang bayang hinirang. Sa ating Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 12, Verso 8 hanggang 12, itong pananalig na siyang hinihingi ng Panginoong Hesus sa atin ay dapat nating isagawa sa pamagitan ng pagkilala sa ating Panginoong Hesus Nazareno o pagsasaksi, pagpapahayag kung sino ang ating Panginoon na ating Panginoong Hesus Nazareno sa ating kapwa o sa ibang tao. Sapagkat kung tayo ay natatakot, nag-alinlangan, o kaya nahihiya na ipahayag ang ating panampalataya o pananalig sa ating Panginoon, hindi rin tayo bibigyan ng pagkakataon na tanggapin doon sa kalangitan. Sapagkat kung tayo nagsasaksi ngayon sa pananalig, sa pamagitan ng maayos na buhay at buhay na matuwid, at sa paggawa ng mabuti, at sa pagpapahayag na ang ating Panginoong Hesus Nazareno ay siyang pumapanginoon sa ating buhay, tayo ay tanggapin ng Panginoon sapagkat nagsasaksi tayo. Pero sa ating pagsasaksi, dapat rin nating tingnan na mayroon tayong isalang-alang ng mga bagay-bagay. Una, na ating igalang at mahalin ang Diyos na Ama, ating igalang at mahalin ang ating Poong Hesus Nazareno na siyang salita na nagkatawang tao, at ating igalang at ating ipahayag din ang Espiritu Santo. Kasi kung minsan hindi natin binibigyan ng halaga ang Espiritu na siyang kumikilos sa buhay ng ating Panginoong Hesus na nandito pa siya sa lupa. At noong ipinadala na ang Espiritu Santo sa atin dahil nabukyol tayo ng simbahan, dapat ating kilalanin din ang paggalaw ng Espiritu Santo sa buhay natin bilang nananalig sa ating Panginoon. Sinasabi kasi ng ating Panginoon ngayon na ito po'y nakabahala sa Versikulo 10, Kapitulo 12, Ebanghelyo ni San Lucas, ang sinumang magsalita laban sa anak ng tao ay mapatatawad. Ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapatatawad.
Ano ba itong panglalait sa Espiritu Santo? Sa sinasabi ko na kanina, ang Espiritu Santo ay siya nang gumagalaw sa buhay natin ng simbahan. At ang ating simbahan ay nagkumpuni ng tayo narito. May mga laiko, may mga ordinado, may mga otoridad na mas mataas sa atin, at mayroong tinatawag na nagtuturo na simbahan. At itong nagtuturo na simbahan ay siya magtuturo sa atin paano natin kilalanin, basahin, at paano natin bigyang pagtugon ang mga hamon at mga palatandaan sa moderno o sa kasalukuyang panahon. Kasi kung minsan hindi tayo marunong magbasa ano ang mga palatandaan sa modernong panahon. Kaya sa konstitusyon ng simbahan sa modernong panahon o Gaudium et Spes, sinasabi na ating basahin ang palatandaan ng modernong panahon o kasalukuyang panahon, at tayo ay magpatuloy sa ating pagsasaksi at pagsabuhay ayon sa palatandaan ng panahon, dahil marunong tayo magbasa sa mga palatandaan sa modernong panahon. Sa ating modernong panahon, napairal ngayon ang pagkakanya-kanya, ang paghumaling sa mga material na bagay. Maski saan, mayroong naglalaro ng mga computer games, dahil ang ating mga bulsa ay puno na ng cellphone, na kung saan may apps tungkol sa computer games, na kung saan wala na tayong ginagawa na sana tayo magdasal sa ating Panginoon, na palulong tayo sa mga apps ng cellphone. Halimbawa lang, yung TikTok, halos kinamalingan ng mga tao kung anong naroon sa TikTok. Mayroon bang nagbabasa ng mga pagbasa na makita rin natin doon sa mga apps ng ating mga cellphone sa ngayon? Kung minsan, bawat tao ay may cellphone, pero kukunti lang ang mayroong rosaryo o dili kaya mga bagay na banal sa bulsa natin. Nagpanibago na nga ang panahon. At dahil nagpanibago na nga ang panahon, dapat nating alamin na ang Espiritu Santo ay kumikilos sa pamagitan ng ating pag-iisip, sa pamagitan ng ating ginagawa, at sa pamagitan ng ating mga salita. Na kung pinahalagahan natin ang mga moderno na mga apps o mga computer games o kung ano ang mga moderno na bagay na mga gadgets sa modernong panahon, at wala na tayong panahon para sa Diyos, wala na tayong panahon na magnilay-nilay, hindi lang manalangin, magnilay-nilay para sa mga salita ng Diyos, parang nilalait natin ang Espiritu Santo na hindi natin siya pinahalagahan dahil nagkahumaling tayo sa mga bagay-bagay dito sa mundo. Kaya kinakailangan, sinasabi sa ating ebanghelyo ng ating ebanghelyo ngayon ng ating Panginoon ayon kay San Lucas, ang ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Hindi po tayo mapapatawad kapag hindi natin pinagalaw ang Espiritu Santo sa ating mga buhay. Kaya, kukunting panahon na lang, huwag nating bigyan ng malaking panahon ang mga apps ng ating mga cellphone, ng ating mga computer. Magkaroon tayo ng malaking panahon sa Diyos at gagawa ng kung anong mabuting gawain sa bahay. O dili kaya mag-aral, o dili kaya magkaroon ng mas matapat sa ating mga
trabaho, kung anumang profesyon na trabaho natin. Bigyan nating pagpahalaga ang pamilya at ang ating interaksyon sa isa't isa upang sa ating pagpapahayag ng pagmamahalan sa isa't isa at sa ating pagrespeto at paggalang sa isa't isa, hinayaan natin na ang Espiritu ng Diyos ay gumagalaw sa ating buhay. Kapag ka nasa material na bagay tayo, nawala sa atin ang Espiritu ng Diyos. Ngunit kung ang ating puso, ang ating pag-isip at ang ating mga panahon ay binigyan natin ng dekalidad na panahon para sa Diyos at paggawang mabuti, pinupuri at pinupugay natin ang Espiritu Santo. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, ang Panginoon ang ating siguridad, ipahayag natin ang ating tiwala sa Kanya at manalangin tayo para sa lahat ng tao na kasama natin sa paglalakbay sa buhay na ito at atin pong itutugon, Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Ang simbahan naway patuloy na ipahayag ang salita ng Diyos sa harap ng maraming pagbatikos at paglaban, manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Atin nawang matutuhang magtiwala sa banal na pagpapala ng Diyos, ganamang kabigat ang ating mga pasaning suliranin, manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Ang mga walang hanap buhay, naway makakita ng trabaho at kumita ng kanilang ikabubuhay ng marangal, manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Ang mga nabibigatan sa pagkakasakit, naway makatagpo ng kasiyahan sa pag-ibig at tiwala ng mga nag-aaruga sa kanila, manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Ang mga yumao, naway magtamo ng mahabaging hatol at walang hanggang kapayapaan, manalangin tayo. Diyos ng mga anghel, Ikaw ang aming tanggulan. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming manatiling tapat sa iyong salita upang magkaroon kami ng lakas na magpatuloy pasanin ang mga kahirapan. Tingnan ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Manalangin ay batido upang paghahain natin ang kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga panalangin na sumasalayo sa aming paghahain upang sa ginanap naming pagdiriwang kami makatawid sa kaluhalatian sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama ng kapareng tunay marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming mahihag kahit na ito'y walang anumang may daragdag sa karakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakahihirapan sa pagitan ni anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel sisiawit ng papuri sa humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikang bukalang tanang kabanalan, kaismita ng Espiritu, yung banal ang makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walhanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak at naalay namin sa iyo, ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo, mabuklod sa kaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, may pag-asang sila muling mabuhay, ganin ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan minapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa naman na Birhen Maria, na ina ng Diyos, na ang kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaisa ang mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Palungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang naman namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pagitan ni anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Sa tagubilin, nagkagaling ng utos. At turo ni Jesus na Panginatin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kami paan araw-araw, iligtas sa kasalanan at tilislat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus Kristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilihod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Waswasan inatit inialay buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang Waswasan ang buhay naming handog naway matulad sa pag-aalay mo. Buhay na pagsasalong walang hanggan at pagsasalong walang
announcement, available na po ang ating mga All Souls envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayon kami pinapakinabang sa katawat dugong banal. Hiluhog namin sa dakila mong kabutihan sa tanan na kami gawin mong kasalo sa iyong buhay. Sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalo at pakilahok sa ating Eucharistia Banal na Misa kayo na sa loob sa ating Pambansang Dambana at Basilica Minor ni Jesus Nazareno. Kayo minaugnay sa iba't ibang social media platform at across posting sa iba't ibang paraan. Naway ang inyong panalangin na dinggin ng Pong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat na nagbibigay tulong sa Quiapo Church upang makatulong ang Quiapo Church sa kapwa nating mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng Pong Jesus Nazareno. Manalig tayo sapagkat tayo ay nililigtas at tinutubos ng ating Poong Jesus Nazareno. Ang ating pananalig sa Diyos ay dapat napahayag din sa ating pagsasaksi sa buhay panampalataya. Ngayon na po ang basbas. Mangyari pa lamang itaas bagya mga bagay-bagay na pabasbasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na Poong Jesus Nazareno. Niyagmasan ng cross ang walang maluwi na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kahilingan niyo ang kaya na nagsusumama sa iyo. Makamta na Manila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan mo itang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dala ng mga imahe, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan naman yung mga karamdaman. Sa pagitan ng bilisyon ito na may maalala ng pangako ng sabinyag na ikaw ang naibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagparahin kayo makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayang kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang Poong Jesus Nazareno. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre.